So, okay nga naman. So, madaling araw na naman mga buddy at nandito nagugutom ako at lumabas ako tapos di ko alam kung ba't ako nagising ngayon. Alas 3 na ng umaga. Di ko alam kung may multo dito. Sana walang multo, no? Ano lang ako. Pasensya na mga buddy, no? Paminsan-minsan lang tayo nakakapag-vlog kasi yung gamit natin cellphone nga ngayon nag-overheat eh. Di ko alam kung hanggang saan to aabot tong cellphone na to kaya minsan-minsan tayo nakapag-vlog. Kain tayo at sana walang multo. Kasi dito kami sa bagong bahay namin. Wala na kami sa lumipat kami ng bahay dito sa Cebu at alam nyo ba, 10 taon na hindi na natitirhan at sana di tayo multuhin dito. Ay God. So tayong kumain. So tingnan natin sa taas kung mayroon pa. Kung sino pa bang gising sa oras na to. Di ko alam kung tulog na ba yung mga tao dito. Basta di rin to natutulog ng maaga eh. Huwag natin dito. Matubo pa eh. Kita. Isa mo na dyan pabuto na maghukal nito eh. Oh shit, akong kamot. Muta-muta pa ko, Choy. So magandang umaga sa lahat, no? Magandang umaga sa mga body ko dyan. Ito na nga, tanghali na naman at tanghali na naman tayo nagising. Kung alam mo, productive na ba itong araw na to kasi hindi na ako pag-vlog eh. Lagawa mo. So ngayon, back to basic tayo mga body at mag-good morning ka muna, Apit. Napakaganda ng pormahan natin dyan. Morning, buddy. Good boy. Kung graduation mo kahapon eh. Graduation mo kahapon at di ka naka-attend kasi may virus eh. Sorry, bawi ka na lang next life. Next life na lang. Diyan na nga mga buddy, no? Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa araw na to. Kasi di na ako naging productive sa mga araw ko, boy. Nawawalan kasi ako ng gana nung nalaman ko cellphone ko para sa sabog na eh. Sasabog ko yung cellphone ko at it's okay. Ganyan naman talaga ang buhay, no? But life is kinabuhi. Alam nyo na yan. Mahahaw tayo. Namahaw na kapit? Mahaw tapit? Mahaw to ba? Mahaw to ba? So mga pasensya na po mga buddy kung medyo makalat pa yung bahay dito kasi nagre-repair pa eh. Nagre-renovate pa kaya medyo dito makalat-kalat pa kami. Kasi kalat talaga ang aming kigol. Kaway-kaway muna, Echi boy. Kuya Teo, sobrang sarap talaga kapag ikaw nagluto ng ulam kasi iba ang panlasa eh. Iba yung lasa sa mga ulam dito at ngayon. Legit yan, 100%. Bakit may panlasa ka ba nung nagluluto ako sa bahay? Wala ka naman panlasa nun eh. Meron naman, pero wala akong pangamoy kasi na-COVID tayo. Alam niyo ba, nandun kami sa Bohol, tinatago-tago kasi talaga namin yung yung sekreto na naka-COVID kami doon. Kaya nga na-stranded din sila eh. Na-stranded yan sa Bohol kasi uwi na talaga sila ng Cebu kaagad. Tapos, nagka-COVID, kaya na-extend na 1 month. Pero okay ka na ba ngayon, Ichiboy? Siyempre, wala na akong nafe-feel. Ay hindi pa rin fully recovered yung pang-amoy ko pero wala ka ng virus. siyempre, 3 months ago na yun. Ayaw nga wala. Sir, good morning. No. Gusto mo talaga, hinahamon mo talaga ako sa challenge English. You know what? I'm in good in English. I am 96 grades. What do you want me to ask? What do you want me to ask me? Hindi na, partidahin ko, taga, pasikatan diga. How can you help stop global warming? Ang global warming. How can you stop your igit na lang, wey? How can you stop your igit? Ayun, nagkaon ko kuya rin. Adi, wala ka na ikaw. Igit na may istorya niya, nagkaon ko. Kilo.
30-40, ma'am. Ma'am, 37 naman. Okay. Kining blue. Blue, pila ka boxer? Isa lang. Isa lang. Ate, ice cube. Ay kanilang tiyo. Ay kaning Asa man? blue nga tubig. Ay, pinako, tondo ay ice na blue. Tubig lang sa takay. Tubig lang sa. Oh, good boy man ko. Good boy. Sir, card Cash lang. payment. Sir, basig na kay Gcash, sir, Pimaya, WeChat, ang galiki, sir, Maxit na tanas, sir, 7 na, sir. Sir, basig na kay sakyanan, sir, namin promo ron sa Bipar Family, sir, ay, 1,000, sir. Anak. Motor sa limang gamit, sir, Friday to Saturday, sir, karon sir, namin promo ron, sir. Chinilas sa manong gamit. Kasi nakamasilingan na yung motor, sir, nga namin promo diri, sir. Anong gichinilas naman niyo, ma'am? Sorry. Ito ma'am, thank you. Thank you, sir, balik-balik. Kakaiba talaga, basta nasa ano ka no, marketing strat talaga yun mga buddy no. Pero wala akong sasakyan, wala akong car, wala akong motor, chinilas lang meron ako kaya sorry ate. Pasensya na po. Pasensya na talaga. Alam niyo ba mga buddy? Kasi ako masyadong lumalabas sa bahay kasi natatakot ako na baka masagasaan ako. Baka pag masagasaan tayo, takbuhan tayo, wala pa naman tayong insurance. Awit sa inyo, Lods. Ang mga hindi nakakaalam ng mga viewers ko dyan. Alam ko naman, alam nyo na kasi Bisaya Vlog Squad viewers din kaya. Yung bahay namin ay may semi-kagubatan doon. Di ba nasa syudad na to pero sa loob ng compound namin parang may kagubatan eh. Parang nasa probinsya ka lang no. Parang nasa probinsya lang yung vibes kasi full of nature. Nature of environment. Bobo ka talaga. Parang guma na tong Pancit Canton ah. Yung kasi tira-tira nila to kanina. Para ng goma. Awit. Ito yung sinasabi kong parang kagubatan mga buddy. Di ba nasa syudad na kami. Di ba itong Cebu is syudad to. Mandawi City, Cebu. Syudad. Dito sa compound namin mga buddy. Kakaiba. Ika dito doon sa tapat. Syudad. At may simbahan. Pero dito sa loob, para kang nasa zoo. Tingnan nyo. Di ba? My God. Oh. Oh. Ba, napakadaming puno, napakadaming ibon. May mga sampalok pa dito, may mangga doon, may kakao pa dito. Kakaiba itong mga kakao dito, is overripe. Pwede na itong gawing chocolate, kasi chocolate na agad oh. Kita nyo, chocolate na matik. Di mo na kailangan i-process, naging kokwa na kaagad. Naging kokwa agad oh. Kaibang kakao, amazing, talented. Tabi-tabi po. Ano lang po, house tour. House raid lang po, house raid. Wala po akong gagawing masama. Grabe, napaka-presko ng hangin dito. Amuyin natin ah. Tingnan natin, amuyin natin ah. Bahog tais iro eh. Uy, mabuhat sa akong kinabuhi. Wala na si Mabot yung ginabi. Panahon lagi siguro ngayon mo na ng kwanon. Undangon. Simbako. Kamu. Huwag kayo nakikidayon na. Simbako. Ay, ayaw sa intaon, maluoy. Rakti ba yung araw mo, Joy? Siyempre. Maaga akong nagising. Nakapag-basketball ako ng maaga. Pero natulog ka ulit. Nakapoy kaya kailangan mo magpahinga. Di kasi ako, nag-edit ako kahapon. Meron akong kakaibang content na pinaplano pero di ko pa ipopost kasi baka mabaguhan kayo eh. So tawag na, manibago kayo. Kasi di kayo sanay sa ganun kong karakter eh. Kaya medyo naisip-isip mo na ako at ikaw. Wala nagbago sa'yo, nagbago lang sa'yo ang boses mo. Kasi baka i-judge nyo naman ako eh. One-sided pa naman tong mga tao minsan. Kita ka lang na nakaupo, tamad ka na agad. Kaya tumayo ka. Tapos, ano pa naman, boy? Ano lang kasi yan? Bigi, di mo na kailangan mag-explain kasi alam mo yung sarili mo. Oo nga katama ka naman, P. Yes, Because tama. your thinking is not a thinkable. Pre, sabog ka ba? Ha? Walang sabog-sabog dito. Graduate boy, graduation boy. Unsa may kuan mo? Message to all the passers right now. Congratulations guys, that's all, thank you. Very inspiring talaga. Very inspiring talaga, buddy. Napakaganda ng message ni Api talaga. Siyempre. Kahit konti lang yung mga words na sinasabi niya, tatak talaga sa puso mo. Matik. Makajapit yan. Wala
wala ako magawa sa buhay, pasensya na po. Inon ako si Chris Jess, magpa-cleaning ko sa akong ipon. Bayad ra ko pa appointment. Tol ra ang bang. Muklining ron ko dyan. Di man si Chris buang. Magpa-appointment ka sa bangs ba? Oh, As layo ang bang dere. mga 30 minutes go. Biyahe bisag traffic. Kapin traffic. Ebe mo, 30 minutes kapin go. Ayo. Kapin traffic. Bang smile doctors, I'm shouting you. Baka naman. Bang smile. Para makasmile tayo ng bang. At tayo na nga mga buddy, no. Gabi na. At nakalimutan ko mag-outro kanina kasi medyo na busy yung araw ko konti. Ngayon ko na ito tatapusin tong vlog na to. At sana nag-enjoy kayo sa vlog na yun mga buddy. Kasi ako, nag-enjoy talaga ako sa vlog na yun. Like, chilling lang at I'm just enjoying my day. So, hope you like this video mga buddy. If nagustuhan mo yung video na to, huwag mo kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Wala nang energy kasi antok na talaga ako mga buddy. Kaya, see you in my next vlog. Peace out. Mwah.